Magandang tanghali at para sa ating update dito para sa binabantayan si Tropical Depression Obet as of the 11 a.m. bulletin na inisyo ng Pag-asa. Base sa ating satellite imagery, itong ang bagyong Obet ay huling namataan sa layong 205 kilometers sa may silangan ng Basco, Batanes. Nagtataglay pa rin ito ng hanging aabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na aabot ng 55 kilometers per hour. Kumikilos pa rin ito ng pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Kaya nga inaasahan natin na ngayong hapon mararanasan na itong epekto nitong bagyong si Obet habang dumadaan dito sa dulong Hilagang Luzon. Maiga dati sa ating latest track natin na itong ang bagyong si Obet ay babaybay ngayong hapon o magdamag dito yan sa pagitan ng Batanes at Babuyan Island. Sa ngayon, base sa ating latest track ay na-spare na nito na tamaan o direktang tamaan ng sentro ng bagyong si Obet itong hilagang bahagi ng Cagayan. Kaya pag-iingat pa rin ang ating pinapayo sa mga kababayan natin dyan sa Batanes, Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Mapapansin din natin sa ating latest track na habang babaybay hanggang sa makalabas ng area of responsibility itong bagyong si Obet, ito ay mananatiling tropical depression intensity. Dahil nga sa pag-ihip ng ating amihan na malamig na hangin, ay napipigilan itong lumakas pa itong bagyong si Obet. Ngunit paglabas nito sa ating area of responsibility, tomorrow afternoon or morning ay nakikita natin na ito ay lalakas at magiging ganap ng isang tropical storm habang kumikilos papalayo ng ating bansa. So critical time natin ay mamayang hapon hanggang bukas ng umaga. At sa ngayon, nakataas pa rin ang babala ng bagyo bilang isa dyan sa Batanes, Babuyan Islands at ang northeastern portion ng mainland Cagayan, which includes ang Santa Ana at Gonzaga. At ganun din naman, inalabas na natin na buong Cagayan area, kasama ng Apayao at Ilocos Norte, ay paulit-ulit natin pinabigyan ng babala na mag-alerto o payo na maging handa dito sa magiging epekto ng bagyong si Obet na dadaan nga ngayong hapon hanggang mamayang gabi. At inaasahan natin mula ngayon hanggang bukas ng madaling araw, ang patuloy na moderate to heavy with at times dense rains dyan sa Batanes, Babuyan Islands at ang northern portion ng Ilocos Norte, Apayao at mainland Cagayan. Samantalang light to moderate with at times heavy rains naman ang inaasahan natin sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Apayao at Cagayan. Kaya patuloy ang ating paalaala na maghanda ang ating mga kababayan dyan sa mga nabanggit na lugar dahil para sa inaasahan natin mga pag-ulan na pwede pa rin magdulot ng mga malawakang pagbaha dahil pa rin basa ang lupa at patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Sa ngayon, meron pa rin tayong nakataas na gale warning. Dito pa rin yan sa mga baybay ng Batanes, Babuyan Island, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Kaya patuloy ang paulit-ulit nating paalaala sa ating mga kababayan mga isda at may mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot sa mga nasabing baybayin dahil pa rin sa inaasahan natin mga malalaking pag-alog. Kahit nga makalagpas itong bagyong si Obet dito sa extreme northern Luzon, ay patuloy pa natin nakikita ang surge o bugso naman ng ating amihan na pwede magdulot nga ng mga malalaking pag-alon. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Raymond Ordinario nag-uulat.